Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkis vlog. So, another day, another vlog. <laughs> Makikipagkwentuhan sa inyo, kukuha ng opinion, reaction at komento, no, nagaling sa inyo at ganun din po sa akin at tayo'y magkikwentuhan ng masarap, no. <laughs> Ang topic natin sa vlog na ito ay walang iba ay ang inyong favorite na pusit. Ano bang masarap na luto sa pusit? Adobong pusit, kinilawing pusit, uh, pritong pusit, inihaw na pusit, at pusit-pusitan. <laughs> Diyan po iikot ang ating talakayan. no Kasi kahapon po uh, sa hearing ng committee ni Representative Joel Chua or Joel Chua ng Manila, eh mo ang meron pong isang bombshell do no na si Yusek uh, Mercado no former head ng procuring entity yung hope meron po siyang isiniwala no so just to give you an overview mga kababayan eh lakas loob niya pong hinarap o pumunta doon sa hearing with the, against the advice of her kids no na talagang may gusto siyang isiwalat dahil siguro eh, hindi niya na makayanan no eh nakakatakot po 'yun mga kababayan ang kinakalaban mo mga D D S <laughs> 'di ba Elora alam mo na ang ibig sabihin ng D D S kayo po ano po ba ibig sabihin ng D D -S? S. Sulat nyo lang dyan sa chat box or sa comment section. Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nag-like at nagsishare ng ating videos, sa mga nagbibideo replay, sa mga nagsishare ng kanilang blessings, at sa mga regular na nakakasama natin sa ating video premiere at live streaming. Hindi ko na po kayo maisa-isa. And shout out po sa lahat and may God bless us all. So, meron po akong ipapakita ang isang video dito. Maiksi lang po ito. Ito yung time na may nilabas. May... Hindi na po natiis ni former uh, USEC, Mercado. Yung kanya. Mukhang, ano po siya, frustrated po siya. At her age, kasi yung isang video mahaba po, um, almost 5 minutes. Ayaw ko namang mabor kayo. No? I-ano ko na lang sa inyo na... Ha? yung binasa niya lang yung affidavit niya no na kung saan eh ganito nga siya ano yung trabaho niya sa DepEd no nung 2023 last year tapos at I believe nag avail siya ng early retirement at tinanong nga kung ano ang edad niya ayaw niyang sabihin eh parang yun dito lang sa Amerika yan eh sa US don't ask a lady their age <laughs> di ba Carclea dito yan yung mga puti lalo ng mga babae, it's a, it's a sin, it's a crime to ask a woman or a lady about their age. <laughs> Pero si Carclea, tahasan niyang sasabihin ang kanyang edad. Ewan ko lang kay May dons <laughs> o kaya kay Mama Lou Parker. <laughs> kay Ate Rebecca Lagmay. Kay Ilocana ka na, Kay Doc Desi or si Maria Ignacio. Ewan ko lang sa kanila, 'di ba Ate Rebecca? Oh, ikaw ba? Pag tinanong kita, Ate, ano na edad mo? Ha? <laughs> Nakita niyo 'yung panoorin niyo po ha. Nakita niyo kasi si si chair, si chairman Joel Chua nagtanong, if you don't mind, sabi niya, ilan, ilan taon na po ba kayo? Ano sabi ni, ano ang reaction ni ni Madam Mercado? <laughs> sabi niya lang, <laughs> Dito yan sa mga puti. Titignan ka ng masama. Masakit po sa kanila na matatanong sila sa edad nila. <laughs> Feeling nila, na-judge sila sa edad nila. Eh, alam nyo naman, dito, karang, yung iba kasi sa atin, mga judgmental, di ba diba? Sa itbulaga. Judgmental ka ba? <laughs> di ba, Elora? Nanunod ka ba nun? Yung itbulaga, ano meron sa mata ko? Meron yata ako muta, may yun. <laughs> hindi yata ako nakapag-foundation meio ah ay si Miyo wala lagi yan no? laging late kung hindi late laging absent anong meron sa Miyo ha care to share <laughs> alam ko may bisita yan si Miyo dito po sa video na ipapanood natin i want you to watch and uh, listen carefully uh, 2 minutes and 38 seconds lang ito habang nagtatanong si I think this is Tingog Party list representative asidre. So, eto po mga kababayan, no? pagbigyan nyo na. Yung 5 minutes video, hindi ko napapakita yon Kasi introductory lang po yon ni, ni Madam Mercado. No? Ito po, makikita nyo yung evidence. The evidence won't lie. Pero, you know, yung perception eh. Ha? Di ba? Si Pusit. Di ba? Oh, ayaw umalis sa pwesto. Talagang matindi ang kapit ni Pusit. Elora eh, yung bang pugita pag kinapitan kanyan ang tanggal parang daig pa yung glue yung rugby hindi matanggal <laughs> Ikaw ba naman walo ang tentacles niya eh. tapos parang suction niya eh, di ba Maritel yung sa salamin pag benedinikit ka yung mga pang suction baka mas matindi pa yung pang suction ni pusit diyan <laughs> Ayaw eh ayaw niya aalis sa pwesto daw eh O tapos may mahiwagang sobre dito po sa video na to. I want you to watch it. Okay? The career professionals in the department, don't you think, Mr. Chair? Yeah, sometimes. Last question, ma'am. At least, Mr. Chair, I would know the Vice President is watching us because she just had a press conference and she said that she's denying giving former deped undersecretary gloria mercado 50,000 for 9 months and the vice president saying that mercado was let go because she used deped to solicit donations from the private sector amounting to 16 million without her knowledge and she adds that she will provide the media with paper trail to back up her claim describing mercado as a disgruntled former deped official i think ma'am given your long history and long service to the republic 40 long years i think it's fair it's for you to be sad. given the opportunity to reply um, to the vice president i i think i i don't want to do this but since siya na yung nagsabi i over ko na yung envelope the envelopes where the money was comsec So Paki, it's nine envelopes. Kuha po yung envelope. So it says, um, it says hope and the amount is there. Kasi ang sakit naman noon, ordinaryo lang akong trabahante tapos inano ka ng vice president, di ba? It's very painful. Mami, ilang taon na po kayo? I hope you don't mind. <laughs> <laughs> De, gusto ko lang pong malaman kasi sabi po ninyo, 40 years na po kayo in I'm government. Si I'm 65, sir, but I... So, when the time when you were appointed as uh, USEC, noong 2022 ba? 2022? Mm -hmm. how, how old were you at the time? I was 64. 64. Yeah. I'm, I'm sure. Sa edad ninyong yan, after pagkatapos uh, nyo pong pag-ingatan yung iyong uh, pangalan for the past... 40 years? Sabutin ko yun. Yes, sir. So, okay, anyway. Um, Mr. Chairman, Mr. Chairman. I'd like to... Mr. Chairman. Mr. Chairman, dito po ako. Ay, Mr. Chairman, I can continue first. Congressman, uh, wait, before I recognize Congressman Paduano. Oh, yan po. Yan pala po na tanong. Sa, <laughs> nakita niyo yung reaction ni Madam Mercado, no? <laughs> sabi niya. <laughs> Ayaw niya sabihin yung edad niya. <laughs> Pero, ah uh, at least no nabuko nabuko si Pusit nanonood pala ng hearing kaya nagpatawag ka agad ng press call para i-counter yung sinasabi o yung sinabi ni Madam Yusek Mercado nakakahiya po no Biro mo, hindi ka maka-attend pero nagmo-monitor ka tapos bigla ka nagpa-press tapos sinabi mo na ganito-ganito. Mamaya sasabihin natin na bigyan natin ng article yung sinabi ni Pusit, no? Oh nilabas nilabas tuloy yung ebidensya, no? Sham na mahiwagang envelope, no? Oh ano po ang laman ng envelope? Ito po babasahin natin. Nakakaawa naman si Madam tapos inaakusahan siya. Ito babasahin natin yung akusasyon ni Pusit sa kanya kasi naka-monitor pala eh. No? Naka-monitor ka naman pala, ba't di ka nalang umaten? O, ito po, sabi sa GMA News Online, no? Ex-DepEd official, Sara Duterte, showered. Ha? Showered. Subordinates with money. Ay, ang sarap palang makisabay maligo kay Duterte, no? Kay Sara Duterte. Imbis na tubig ang ipapaligo sa'yo, pera palang ipapaligo. Eh, Laura, nga siya, no? Maki shower ako sa kanya. 'Di ba? Sabi yan ni Sabi yan sa movie nila ano eh ni Joey De Leon eh. Oh, para makatipid ng tubig, let's shower together. <laughs> eh dito pala kay kay Sara Duterte. Pag mag-shower pala kay ni Sara Duterte, pera pa lang ipapaligo sa iyo. Grabe naman ito. Ay, ang sarap. Let's shower together, BP. <laughs> showeran mo ako ng pera. Nako, ang sarap pala nito. Ang sarap niyang ka <laughs> hindi, hindi tubig eh. Oh, more. <laughs> pera pala. Pera yung eh, panghihilod mo. Ipang <laughs> eh, sa shampoo mo, Maritel, pera. <laughs> Grabe oh. Ah, po sabi ng, ano, eh, sabi ng GMA oh. Ex-DepEd official, Sara Duterte, showered. <laughs> Hoy, oy, kung literal na shower yan, kayo naman, oh, lang ako para naman matawa kayo ng konti. Ibig sabihin, si Sara Duterte, oh, pinaulanan niya ng pera ang mga subordinates niya, mga tauhan niya. Ha? Former Education Undersecretary Gloria Mercado on Wednesday accused BP Pusit of showering DepEd Undersecretaries and Assistant Secretaries With money in envelopes roughly worth 50,000 monthly. Ay, kaya pala naubos ang pera ng budget ng DepEd. Eh Paano pa sa iba? Sa OBP. 50,000 pesos? Kung totoo man to ah. O nakita nyo, nilabas yung sobre. Siyam na sobre. So meaning, 450,000 yung binigay kay Mercado. Ha? O yan. Mercado, former head of procuring procuring entity, Hope, at DepEd said the incident happened in 2023. Duterte served as DepEd Secretary from July 2022 to July 2024. Between February 2023 to September 2023, I received a total of 9 envelopes, yun nga, yung pinakita niya doon sa hearing, labeled HOPE, my concurrent position in DepEd during that time. These envelopes were handed to me by Assistant Secretary Sunshine Paharda. Which she says come directly from the office of Pusit, Mercado told the ongoing House inquiry on OBP budget use. "Galing kay BP Pusit is what she would typically say as she hands the envelopes. It will appear that I received these envelopes by virtue of my office as hope." Attorney Sunshine Paharda is the wife of Erd Edward D. Paharda, who is the special disbursement officer. Mercado said she was informed by one of her staff regarding the question of one of DepEd's field officers after Mr. Paharda made inquiries about the bank accounts of several individuals and if divulging such information to Mr. Paharda was permitted. Ah, mukhang may pagbibigyan din tong si Mr. Pajarda that time. My office confirmed that it was upon the instruction of the office of the secretary. Evidently, it would appear that regional directors and other employees on the field would also receive sums on top of their regular salaries. Ah. Parang siguro, o oh, sigi sige, honorarium. Eh, bakit ako magkaroon ng honorarium? Ah, sabi mo, best employee ka. Ay, gano'n! <laughs> Madaling ano hanto eh. Oo, gagawa ng kwento to. di ba ginawa ng kwento na ni Pusit? Mamaya, kung ano sasabihin ni Pusit. The retired at official then said lawyer Sulaika Lopez, Chief of Staff of Vice President Duterte and Undersecretary of the Office of PUSIT. Also asked her to resign when she opposed, ha? Huh? When she opposed the apparent negotiated procurement for the DepEd computerization program. Ay nako. Ito yung niyari ni Luis Tro, 'di ba? Sabi niya bakit yung inyong computerization program ang utilization nyo lang is 42%. Yung pala, meron na palang nangyayaring hocus pocus. Oh. I was informed that I should tender my resignation effective that day. I refused to resign and ins insisted on departing from the service through voluntarily bon voluntary retirement. Oh, yun nag voluntary retirement. Yung naman para medyo malaki-laki siguro ang kanyang pension at talagang hindi siya mabubutasan. Di po ba? She, however, stopped short of saying that the envelopes from the vice president were bribes. Oh. Hmm. It's a kind of harsh word to use. Bribe? Mercado said when asked by Batangas representative Gerbil Luistro. To which Mercado answered, It could be. Oh, ayun. So, ayaw niya daw sabihin bribe. Kaya nung sinabi ni ah... Uh, Congressman Luis Tro, it is meant to influence your decision being the hope. Ayun. It could be, uh, ma daw yung decision niya sa hope. O, oh, ganon. Ayun ang ibig sabihin, pag hindi nyo masabing bribe, it might influence my decision. Ah, galing, di ba, Maritel? O, uh, ano ngayon ang sagot ni Bibi Pusit? Kasi sabi ni Jude Asidre ng Tingog Party List, ay e naka-monitor si Pusit dahil sumagot siya nagpa-press siya bigla eh 'di ba nung narinig niya 'yon. Anong sabi dito sa inquirer? BP Duterte Mercado, disgruntled ex-employee who solicited 16 million pesos. Ayon, ilalabas daw ni Pusit yung mga kaukulang mga dokumento. Kaya daw siya ni go kasi nag-solicit siya without them informing. Ayon, kaya naman pala. So, 'di ba, ang, ang bilis, 'di ba, nakahanap agad ng dahilan. Uh, uh, Duterte disputed 'di. Sabi niya, Gloria Mercado is a disgruntled former employee of the DepEd. She was let go because of loss of trust and confidence in the office of the Education Secretary. Uh, Ayon. 'Di ba? Una niyang ginawa, nag-solicit siya ng 16 million sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the debt ed. O, ayan. Ha? So, yan. Ginawa na po siya. Nilabasan na po daw siya. O, ayon Okay, kawawa naman tong si Miss Mercado. Nako. O, ngayon, bumalik si Yusek Mercado. Ha? Si former Yusek. Ano sabi niya? Inquirer din. Ex-Yusek Mercado. No money solicited in official DepEd program o oh, ayan na ayan na oh former undersecretary Gloria Mercado has denied Pusit's allegation that she was let go from DepEd for soliciting money from private companies stating that there was no money involved in that issue ang maganda rin ito maglabas ka ng ebidensya Madam Mercado no kasi si Pusit mo ang may ebidensya daw siyang ilalabas Mercado also clarified before the House of Representatives Committee on Good Government and Public Accountability on Wednesday that the issue raised by Duterte was actually an official government program. Ayun. Oh, Anong na to? She said, she said, yan na, kaya kailangan ebidensya ang labasan dyan. Kaya po pumunta ka, magpapunta ka ng mga representante mo sa opisina. Oh. A system that would that allow Duterte to contact teachers whenever she may be. Oh. According to Mercado, the allegation that she solicited 16 million from private companies was one of the reasons cited by Duterte's chief of staff under Secretary Sulayka Lopez when she asked Mercado to resign from DepEd. Oh. The second one is Sulayka mentioned that I solicited from two agencies. So I explained to her that it was a program which are which our strand development. There were two consultants from UNICEF to develop the app and then we ask our external partnership office to look for external partners who will be presenting the program because we be we develop the concept oh ayaw siguro nila yon kasi siguro ayaw nila yon kasi hindi sila ang kokontak, eh. walang sop yun lang ang nasa isip ko mga kababayan it dept ed's guro it's her being able to contact the 987,000 980,000 teachers so yung app No, gagawa yung contact nila outside firm ng app na tinatawag na DepEd Guru na pwedeng makontakt ni Pusit yung 980,000 daw na teachers. It's like a means for her to talk to teachers whenever she may be. The second one was for us to do an electronic mode of the RQA, Re Registry of Qualified Applicants. Parang there's no human intervention anymore o lahat ano digital. Everyone uploads the credential. Even the computation of the teacher qualification is already on. There is no human intervention. So, dalawang programa pala. According to Mercado, the DepEd's external partnership was in charge of inviting the partner or corporations that may be willing to assist in crafting the program. It wasn't us who choose who will be the partners who will be invited. It was the external partnership So we made a presentation to almost all the corporations and then some of the corporations appreciated that it's a very important program. So some of them committed to buy. Kasi what we did is we divided the total fund of 16 million into chewable chunks. Ayun naman pala, no? Pero ginagamit ngayon sa kanya na pangwasak na nag-solicit daw siya ng 16 million. But there was two corporations who willing to fund because we wanted to put one in Mindanao. One in Visayas, one in Luzon. So, there were two who committed to fund the full package. And those were the two corporations that Yusek Zulaika said I solicited from. Ah, huling-huli. So, I explained properly. I did not solicit. There's no money involved there. These are equipment. Walang cash po doon. Ayun naman pala. Ginawa na ng kwento. Base sa kanyang pagkakakwento. Ha? Huh? Patay. Ayan. O. Oh. Yung nang mahirap dito eh. Earlier, Mercado claimed that Lopez asked her to resign from office after she raised several concerns regarding the procurement of the NGC's computerization program. Mercado said this request from Lopez came after she opposed suggestions from former education secretary Re Reynold Monsayac that bidders in the computerization program should just discuss among themselves the fate of the bidding. Na pa pala nitong Sulayka Lopez na ito, no? And furthermore, Mercado and other debt officials were asked to resign too. Oh. Anak ko, Diyos ko. Ang dami nyo palang kabalbalan dyan. Ha? Huh? Okay. So, pinabubulaan nang po ni former Yusek uh, Mercado yung akusasyon nilang nag siya ng 16 million ng walang paalam. No? Okay. So, eto na. Oh, ito pa doon. Ano to? Ah, hindi. Hindi na yan. No? wag na yan. Dito na tayo. Sasabi ni Pusit. No? Talagang Pusit po siya. Aside sa nagbubuga siya ng maitim na tinta, eh, talagang malakas siyang kumapit. No? Daig niya pa yung linta kung makakapit. Eh, ikaw ba naman? Isak ka talaga niyan. Eh. Isaksong ka niyan. Diba? Yung parang... Oh, higop na higop ka eh hinigop nga nila yung budget ng dalawang opisina eh. <laughs> Siguro kung siya pa ang chairman ng NTFL Cup, ubos din ang budget ng MTLL <laughs> Di ba mga kababayan? oh, eto. Oh, ano ang sabi niya? GMA News Online. BP Sara won't resign. I answer to 32 million. O, oh, ayan. Okay, sige. Ha? Huh? Ang yabang niya pa mga kababayan, eh, no? Uh, basahin muna natin kung anong nilalaman itong balita na ito. Ha? Kasi may, may kayabangan siyang sinabi dito eh. Na sabi niya eh, hindi naman daw siya mag-answer sa mga, uh, what do you call this? Sa mga young guns. Hindi daw siya answerable doon. Answerable lang siya sa mga... Mm, 32 million. Eto ngayon, I won't resign. I answer to 32 million. O oh, yan ang sabi niya. Hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito. I will not be leaving because the people put me here. Believing that I will work for the country. That's is what we did. We work. Ay, we work pala yun. Yung palang paggagala niya. Mga kababayan, trabaho yun. Oo. Sabi niya, Oh, ni -pro promote niya daw yung mga islands natin. Oo. Oh, oh. Tuwang-tuwa pa nga daw yung mga tao doon dahil na -pro promote daw sila. Oo. Oh, oh. Saka normal lang sa kanya bumisita sa mga former vice presidents. Eh, puntahan punta mo na rin yung mga patay. Oo, oh, oh, kausapin mo rin. <laughs> yung mga former vice president, kausapin mo rin kung saan sila nakalibing, ha? Oh, ayan po ah. Oh. Kasi nga kung kaya sabi ni bungalon, kung hindi ka na interesado, ha, nagawin ang trabaho mo, eh, magbitiw ka na lang. O sumagot siya, talagang nakamonitor siya mga kababayan. Ha, nakamonitor siya, sabi niya, I only answer to the 32 million. O tingnan niyo itong sabi niya sa Global Daily Mirror. Hindi naman kasi ako sasagot sa young guns, kasi yung mga young guns ang nagsabi niya, no, yung kahapon. Dahil kailangan kong sumagot sa 32 million na bumoto sa akin, hindi sa isa o sa dalawa na tao. Kasi hindi ako alis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito, believe it, I will work for the country. And that is what we did. O, ayan, kayo po na mga 32 million. Sige, pag-usapan na natin ito. Kayo po na nandyan sa 32 million. Ha? Yung mga bumoto dyan, 32 million. O, sige, ano ang masasabi ninyo? Kailangan na ba niyang bumaba? 32 million. Sa tingin niya, yung 32 million, lahat lang yun ay Duterte. Lahat lang yun ay followers niya. O, oh, ano nang masasabi ninyo? 32 million. Sulat nyo dyan sa chat box. Ano na ang masasabi ninyo? Ha? Kasi nagtatrabaho naman daw siya. Really? Nagtatrabaho ka? E, puro ka nga lang gala, o? Oh? Diba? ba? Naka ano ka pa nga, naka short short swimming swimming ka pa na damit. Oh. Nako Dios mio naman. Napakasinungaling talaga ng yawa na ito. Oo. Oh, oh. Kaya ano pang ano mo? 32 milyon ang hinihingi mo? Oy, ano po ang sabi ng mga politiko? Sila din ay halal ng bay taong bayan. Representante rin sila ng taong bayan. Hindi lang ikaw si Minet na pusit, no? Kaya wag kang magmamalaki ng manghusto. Masyado ka ng mayabang, no? Yawa ka. Bisit, <laughs> mga kababayan, eh, no? Ang kapal ng muka, eh. Ah, talagang kakapitan niya kasi bakit? Imi-milk out niya pa. Siyempre, may pondo pa, eh. May pondo pa siya, mga kababayan. Kaya imi-milk out niya yung mga yan. Huwag na kayong magtaka. Huwag na kayong magsisi. No? panindigan na lang natin na kayo ay nabudol. <laughs> nabudol sila mga kababayan, budol na budol kayo. Ha? Okay? Oh, grabe oh. Talagang antindi ng kanyang kapit, hindi ako bababa dito. Ha? Hindi ako aalis. Dahil 32 million ang bumoto sa akin, wala kayong 32 million. Even si Bleng Bong walang 32 million. Ako lang. Oo, hindi nga lang 32 million ang meron ka eh. Billion. <laughs> di ba? Ayaw niya sagutin yung Young Guns kasi hindi niya kayang sagutin yung Young Guns kasi siya ay bubo at tanga. Hindi siya marunong sumagot. Hindi siya makakasagot kung wala siyang basahing script. Babasahin na nga lang tanga-tanga pa o di ba? Daig niya pa ngayon si Lenny Lutang 2.0 O oh, na-overthrow niya na po si Lenny Sa pagiging lutang oh, Magbunyi tayo, di ba? Oh, kaya makapal ang muka mga kababayan Tinitignan ko lang po kung may sumagot ng mga young guns Sa pinagsasabi niya na ayaw niyang, ano, ayaw niyang bumaba sa pwesto Kasi nga may 32 milyon million ako. E eh, di magkaroon muna kayo ng 32 million. Parang ganun mga kababayan, eh, no? Ha? Magkaroon muna kayo ng 32 million bago ko kayo kausapin. Parang ganun yung mga ibang vloggers na mayayabang. O, oh, magka hundred thousand subscriber ka muna bago kita pansinin ha. O oh, di ba ganun po 'yon eh tulad ng mga ibang vlogger diyan na ayaw mamansin. Ha? Eh Talagang kung wala kang 100,000 subscriber, sa ka na papansinin kung talagang may bilang ka na. O, di ba? Marami po yon, Marami po dyan na ano, na ganyan, no? Mga ma maere, mapapride. oo-oo. Kaya ganon din si Tamil Mil. Sabi niya, kayo dyan na young guns, mag 32 million muna kayong boto, isa-isa kayo, bago kayo lumibel sa akin, hindi ko kayo kalibel, you're not in my level. Oo, Siguro sa bilang ng boto sa hindi kayo magkalibel. Kasi buong Pilipinas kay eh sila distrito lang naman nila. <laughs> Di ba? Representante sila ng mga tao sa distrito nila na malamang bumoto sa iyo. O sa pamamagitan nila ma-voice out ng mga botante mo ang hinaing nila. So ang hinaing ng taong bayan na bumoto sa iyo bilang Bisi ay ano? Magpaliwanag ka doon sa natagpuan ng koa na disallowance. Pero ang pinagmamalaki mo no dahil sa kayabangan mo, BP ka, may 32 milyon ka, hindi mo inisip na ikaw ay ibinoto ng mga representante ng mga ayaw mong sagutin. Nakuha niyo yung punto ko mga kababayan? Siya, Bisi presidente. Yung boto niya, buong Pilipinas. Mamamayang Pilipino. Ang representante, nire -representante nila yung distrito ng bayan nila. Hindi makakuha talaga ng 32 million votes yan. Pero, yung nire-representante ng representative na distrito nila ay malamang bumoto kay Pusit. O ngayon, kung pagsamasamahin yon 32 million yan. O nasaan ang ka? Ba't ayaw mong sumagot? Kasi bakit? May tinatago. Ano pa? Eh, sinungaling eh. Eh, anong kapatid ng sinungaling? RN2 cents? Hmm, alam mo na. Run away, baby. Come on. Oh, it starts with letter M. <laughs> pero yung letter M niya, mayayari siya dyan. Oh, pero next content natin yung mga kababayan para hindi po tayo humaba. Andami po. Oh. Okay, kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.